Kaya maling guys, nagtag-kape sa lawas. Kaya wala ay kape. Yo, say hi! Nag-vlog ka? Ha? Nag-vlog ka? Oo, nag-vlog ko. So, dyan ko ni mo gikuhan. Still ba? I-add ko ba? Ay, oo. Wala na ako. Okay, pa. So, kanidi ay kay Sagada from The Bean Love. Oy, The Bean Love, kinaman. Brewing, and humot. Humot kayong kape. Coffee. Humot kayong kape. So what's up guys? Good morning, good day. Another weekend. It's June 11. July 11. Yeah. Staying at home lang yapon ta guys. So kani sa tuwang pagsigid stay at home, mga tuwang mga activities like magsigara tanaw animes, sigara tanaw Netflix, sigara tanaw mga YouTube, sigara tanaw mga vlogs at tuwang mga favorite YouTubers. Speaking of YouTubers, kailan ang kita sa mga tagko ng mga sa YouTube no, silang Vilsovich, sila ni Kong. So kinsa pa na inyo ang ipang-follow ng mga YouTubers diha. So lingaw ta. So here nasa tayo mga local YouTubers. I mean when I say local, Bisaya YouTubers ba? Bisaya YouTubers. So I'm not talking about medyo maldito, Shiren Doloriel, Joshen, sila ni Snake Princess, katong mga YouTubers sa Cebu, mga Bisaya nga daghan mga subscribers. I'm not talking about them. Of course, malinaw ta sila mga content. So, bisan ako nag-follow sa kanila. So, malinaw sa ko sila mga content, diba? But today, ato ang topic karon katong mga YouTubers nga rising YouTubers, katong mga less than 100,000 subscribers, mga nara sa mga 20,000 subscribers, or even less than 1,000 subscribers. Pero nakita na ko ang ilang passion sa pag-vlog, sa ilang passion sa pag-share, passion nila sa sa ilang gibuhat sa in terms of vlogging. So karon maghisgot po mga YouTubers nga you may want to follow or subscribe sa mo ni ako ang own opinion ra, my own perspective sa ilahang mga content na pangbuhat. And right now, dili ni ang mga YouTubers nga ako ang ipang mention, dili ni siya in particular order ha. Wala ni first, wala ni second. So, let's go! So, what's up guys? Your homie again, Ian, and welcome to another video. Salamat sa subscribe, salamat sa padayon nga pagtanaw sa akong mga vlog bisan tuod mga pulos usahay. So, salamat kay ninyo guys. Salamat sa pagsuporta. And don't forget also to follow my Instagram and also my Facebook page. Akong link below ang ako ang mga social media accounts. So, i-follow sad ko ninyo guys. So, nasad ko yung mga post dito, mga updates nga akong ipang post, di ba? So, let's go to our topic right now. Sa YouTuber nga ako ang ganahan, kani si Daisy. So, kinsa tong wala kay ilang nga mga Bisaya ni Daisy. So, ila-ilaha si Daisy. Daisy is a travel vlogger and travel food vlogger. From Bantayan is Daisy, Bantayan Island. So, from one of the beautiful island in Cebu. Nindot lang mga beaches dito. So, kung wala po mo ka-subscribe ni Daisy, check ang niyang YouTube. And especially katong mga moadto og Bali. So na siya yung mga budget tips kung katong mga nagplan nga moadto og Bali. Yeah. Sunod na ko CJ Estrada. CJ Estrada is a mountaineer and a travel vlogger also from Iligan but based in Cebu. So kung wala pa mo ka-subscribe po or wala mo kailan ni CJ Estrada, so
check nga yung YouTube. So mo ni hang mga contents guys. So mostly wadto siya mountains, wadto siya mountaineer man siya. Wadto siya og kanang mga bukid lagi. And pagkakaroon na stop of course tungod ng COVID-19. So mostly ato ang mga content karon mostly mga sit down vlog na lang, di ba? So sunod kay si Margaret, mo review na siya mga products, mo review mga beauty products. Si Margaret ay ang founder sa Bisaya YouTubers Club. So shout out sa tanang members sa Bisaya YouTubers Club. Shout out niyo guys. And yeah, check Margaret's channel also. Makita mo diha og kanang mga honest review, especially sa mga product nga atong paliton ba sa market or sa online like Lazada, like Shopee. So namoy idea daan kung sa inyo ang i-expect ano nga product. So subscribe ni Margaret guys. And the next is Rex Pao. So si Rex Pao ako yung siyang feature sa ako ang last vlog. Kung nakailang mo ni Peter McKinnon kanang mga B-roll master yan sa YouTube. Kang may kay mo mudaog mga hand movements sa camera, may kay mudaog ka ng mga transition gani, mga masking sa edits. So natay version sa Cebu guys no si Rex Pao. So kung wala mo kailan na Rex Pao ila si Rex Pao guys basin naday mo yung mga projects nga ipa-edit ni Rex Pao basin musugot din na siya guys. Just check his YouTube channel. Makita mo diyan mga imba kay nga mga B-roll guys. Promise. Di mo magmahay kung inyo i-subscribe sa Rex Pao. Next kay si XMNN. So XMNN is a tech vlogger. Mostly mga mobile phones, mga cellphones, kung sa mga trends sa cellphones, sa mga trends sa apps. So kasagaran sa iyang mga content about Huawei nga phone kay I'm sure mo siguro na yung phone karon na gamit. So nagkuansan na siya ron, nag-start na siya og gaming stream, nag-stream na siya online sa iyang Facebook account. Want to check latest updates sa yung Huawei phone guys, adto mo sa channel ni XMNN. So the next is Hi Betties! This is Beto from Sensory Beto. So next one is Sensory Beto. So si Beto guys, ambot sa iyang full name bitaw basta kay Sensory Beto ang iyang channel. So nagkuansa na siya mga beauty routines, mga skin and fashion adto sa iyang channel. So kanina mga YouTubers guys, mga kuha ni sila. Mga less than 10,000 exact ni XMNN ha. Nga si XMNN kay kuha ni si XMNN kan lang. Na siya sa mga 24,000 to 25,000 subscriber na ba. So maon na siya guys. Kaon sa tawag torta from Chitangs. Panayon ta. The next kay from Carcar City, si Kai Rentura. So si Kai Rentura day guys, nani siya channel po sa YouTube. So ang iyang mga content kay mga ukay-ukay hauls. So nindot ni siya mapilid mga kanang mga sinila. And also may sa ni siya mutahi. So kanang mga namoy mga buslot nga purol diha basin nga mapatahi na to ni Kai Rentura. So check her channel also. Nindot sa kanya siya humor guys sa iyang mga content. And I hope kay nga imuhang i-feature imong mama sa imong vlog next time. Okay? So check her channel guys. Kai Rentura from Carcar. Actually Kai is my office mate. Nahilan floor. So dili mi magtagal sa elevator. I hope next na mag-abot din magtagal sa elevator. Next guys, kay uson maron ang mga online class do tungod sa tuang panahon karon, and especially ang mga teachers sa ning venture na pud sila into kuan ba kanang mugamit sa tuang technology gani. So the next content creator guys, Isip Math. Isip Math guys is a teacher. Sa iyong channel guys, daghan mo makapunan katong mga simplified nga explanation about mnemonics, about mathematics gani, basic mathematics o katong mga advanced mathematics na dito sa iyong channel guys. Check Isip Math channel. And bisan ako katong naglisod ko nakaingon kong hala, ni on ba din ni pag-factor no? Katong sa una nga murag lisod kayo para nato ba, pero pagkakaron ay nga mga content sa online, especially sa YouTube, makaingon dito nga
Damn, sa yun so hindi kayo nga may una din hindi ay. So nindot sa kayo mo explain si Isip Matt guys, so check his channel also. And of course guys, ayaw ko niyo kalimutan if you haven't subscribed to my channel, please click that subscribe button, click that and if you enjoy watching this video, please also leave a like. So ano to guys ang mga para nakuha or you may want to follow sad ba. But of course kung natay mga silingan, natay mga amigo, natay mga amiga na nag-start og YouTube channel, please support guys. Yeah. Wala may mawala nga mo suporta ta mo click tag subscribe, di ba? So wala ko mag-ingon nga katong mga uban nga mga wala na ko ma-mention dili sila worthy tatanan. So, ang ako lang, this is my own opinion ba nga ako i-share ninyo makaingon mo bitaw nindot sad. And also, I want to thank all the Bisaya YouTuber Club nga mga members sa padayon nga pagsuporta, especially ni Ma'am Margaret. Thank you kayo, Ma'am. And mag-mention ko mga mga channel, no? Sa channel sa Comigo, sa Sir Vando Vinculado, nagtudlo na siya mga Excel tutorial sa YouTube. Ako ang migo nga si Juna Baradillo, so I like his humor also sa iyang mga content sa YouTube. And also sa akong maestro before nga si Sir Menyoza, ano siya, Bisaya Ako Dakar sa YouTube. Yeah, search Bisaya Ako Dakar. Ako tanan nga mga members sa Bisaya YouTubers Club, ako ipapap diri pam. So mao na pagkakaroon hinaot nga padayon bata sa atuang pag-stay at home and always wear your mask every time you go out, and also disinfect always, and hopefully nga magkakita-kita tatanan pohon and mga gawas ta sa atuang mga langob. Till next week guys, hopefully maka-upload ko live content next week, hopefully. It's your home again, Ian, and see you next week. Stay safe guys. Memories like this never end, no they don't fade away. So when